Hello mga loves! Panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan ngayong araw na binahagi po sa atin ng ating sender na si Sir Chris. Tara na at samahan niyo po akong pakinggan ang kwento ng kanyang buhay at mga karanasan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Chris, 21 anyos pa lamang. At gusto ko lang ibahagi ang isa sa mga experience ko na hindi ko talaga makakalimutan. Lumaki ako, Miss Love, na malapit sa pamilya ng best friend ng nanay ko, si Tita Loisa. Halos magkapatid na nga ang turingan nilang dalawa sa isa't isa. Kaya bata pa lamang ako, kilala ko na si Ate Caroline, ang nag-iisang anak ni Tita Loisa. Pero noon ko lang siya muling nakita matapos ang napakaraming taon. At hindi ko inaasahan na sa simpleng 2 linggong bakasyon na iyon, magbabago pala ang tingin ko sa kanya. Summer noon, Miss Love, at bakasyon ko sa school. Umuwi muna ako sa probinsya namin dahil bakante rin naman ako. Madalas lang kasi akong nasa dorm at naiinip na rin ako. Araw ng Sabado, nang dumating sina Tita Loisa sa bahay namin. Nasa likod ako noon at may inaayos sa motor ko nang marinig kong may sasakyang huminto sa tapat ng bahay. "Ma, dumating na ba sila?" Sigaw ko habang nagpupunas ng kamay. "Oo, halika na." Pagpasok ko sa loob, unang bumungad sa akin si Tita Loisa na masayang nakikipagkwentuhan kay Mama. Pero natigilan ako nung makita ko ang babaeng nakatayo sa tabi nila. Naka-white fitted shirt lamang siya at simpleng jeans pero halatang elegante tingnan. Maputi, mahaba ang buhok at kahit simple lang ay halatang maganda. "Ang Ate Caroline mo," pakilala ni Mama. Naalala ko tuloy yung huling kita ko sa kanya noong bata pa ako. Tahimik pa siya noon at talagang sobrang payat. Pero ngayon, napalunok ako. Ibang-iba na. Hello, Ate Caroline." Sabi ko habang pilit na pinapakalma ang sarili. Ngumiti naman siya ng bahagya. "Hi." Hindi ko alam kung bakit pero parang biglang gusto kong ayusin yung itsura ko. "Sana sinabi mo man lang na may magaganda pala tayong bisita ngayong araw para nakapag-ayos man lang ako." "Ay nako," natatawang sabi naman ni Tita Loisa. "Marunong palang mambolay ang anak mo." Wika nito kay Mama. "Hindi naman ho," sagot ko habang nakatingin kay Caroline. "Nagsasabi lang naman ako ng totoo. At ngayon, parang alam ko na kung saan namana ni Ate Caroline ang kagandahan niya." Sabi ko at tumingin kay Loisa. Napailing na lamang to pero nahuli kong napangiti rin. At doon nagsimula ang lahat. Sa bahay namin sila tumuloy ng 2 linggo. Noong una, akala ko simpleng bakasyon lang yon gaya ng dati. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapalapit kay Ate Caroline. Madalas siyang nasa terrace habang nagtatrabaho gamit ang laptop niya. Tahimik lang siya at madalas seryoso. Minsan nakatulala lang habang umiinom ng kape. Hindi ko naman maintindihan pero lagi akong napapadaan doon kahit wala naman akong dahilan. "Ate Caroline." Napatingin siya sa akin. "Inom ka muna ng juice." "Salamat." Umupo ako sa harap niya habang tahimik siyang nagtatype. "Busy ka lagi ah." "Kailangan eh. Single mom eh." Sagot niya. Nagulat ako. Doon ko lang kasi nalaman na may anak na pala siya. Hindi man lang nabanggit ni Mama sa akin. Pero sa totoo lang, hindi talaga halata. Mas mukha pa nga siyang dalaga kaysa sa ibang makakasama ko sa school. "Totoo bang 35 ka na?" Tanong ko. Curious kasi talaga ako. Tumaas ang kilay niya. "Bakit? Mukha bang hindi?" "Hindi talaga.
Bola. Hindi nga. Napailing siya pero napansin kong napangiti ulit siya. At doon, parang gusto kong lagi siyang makitang nakangiti. Kinabukasan, nagaya si Mama na mag-ilog kaming lahat. Kasama namin ang ilang mga pamangkin ko habang si Ate Caroline naman nakaupo lang sa gilid hawak ang phone niya. Ate, ayaw mo bang maligo? Ayoko, Chris. Dito na lang ako. Takot ka ba? Hindi siya sumagot agad at nakapangiti lang. Tinatamad lang ako. Lumapit ako sa kanya habang basa ako. Tara na kasi. Ayoko nga. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko pero bigla akong hinawakan ng kamay niya. Chris? Nagtawanan agad yung mga kasama namin habang pilit ko siyang inihila papunta sa tubig. Bitawan mo nga ako, ano ka ba? Ayoko nga. Paano ka mag-i-enjoy sa bakasyon yan? Puro cellphone ang ginagawa mo. Makulit ka talaga. Hindi ko napigilang matawa nang makita kong natawa na rin siya. At sa totoo lang, noon ko lang siya nakitang ganoon kasaya. Parang biglang gumaan ang araw niya. Parang nawala yung lungkot na lagi kong napapansin sa mga mata niya. At habang nasa ilog kami, hindi ko maiwasang mapatitig sa kanya. Simple lang naman yung suot niya eh. Sando at short. Pero lalo kong nakita ang ganda niya. Ang kinis at ang kaputian niya na parang lumiliwanag sa tubig. Napalunok ako habang ang mata ko ay hindi maalis sa kanya. At doon ko unang naramdaman yung kaba na hindi ko maipaliwanag. Hindi siya basta ate lang sa paningin ko. At alam kong delikado yon. Kinagabihan, nadatnan ko siyang mag-isang nakaupo sa terrace habang nagpapahangin. Tahimik ang paligid. Nagkakape ako at dinalhan ko rin siya. Hindi ka pa natutulog? Hindi pa? Tahimik akong umupo sa tabi niya. Saglit kaming walang imikan. Hanggang sa kusa akong napangiti habang nakatingin sa kanya. Alam mo, bagay sa'yo pag nakangiti ka. Napatingin siya sa akin. Kanina ka pa ha? Totoo naman eh. Baka naman kasi lahat ng babae sinasabihan mo niyan. Hindi ah. Huminga ako ng malalim bago nagsalita. Actually, crush na kaya kita noon pa. Natawa siya kaagad. Bata ka pa talaga. Hindi naman ako nagbibiro eh. Unti-unting nawala yung ngiti niya nung makita niyang seryoso ako. Chris, alam ko namang mas matanda ka sa akin. Oh, aba, aware ka naman pala eh. Ngumiti ako, pero wala naman akong pakialam doon. Hindi siya agad nakasagot. Tahimik lang siyang nakatingin sa malayo habang tinatangay ng hangin ang buhok niya. At habang nakatingin ako sa kanya ng gabing iyon, doon ko unang naramdaman na baka nga hindi na lang simpleng paghanga ang nararamdaman ko para sa kanya. At hindi ko alam na iyon pala ang simula ng karanasang hindi namin pareho o hindi namin pareho makakalimutan. Ilang araw na kami magkasama noon sa probinsya. Habang tumatagal, mas lalo kong nahuhulog sa kanya. Hindi lang dahil maganda siya, kundi dahil ibang klase siyang babae. Tahimik siya pero masarap kausap. Matured pero marunong makisabay sa biro. At higit sa lahat, ramdam mong mabuti siyang babae. Kaya kahit alam kong mali para sa iba ang nararamdaman ko, hindi ko na talaga mapigilan ang sarili ko. Isang hapon, nagkayayaan sina Mama at si Tita Loisa na pumunta sa bayan. May bibilhin daw silang mga gamit at baka gabihin na rin sa kakapasyal. Chris, ikaw munang bahala dito ha? Sabi ni Mama habang nagsusuot ng sapatos. Oo ma. Caroline, sama ka na kaya sa amin? Aya ni Tita Loisa. Pass muna ma. Dito na lang ako. Tatapusin ko muna yung trabaho ko. Ayos ka lang ba dito? Tanong naman ni Mama. Opo. Pagkaalis nilang dalawa, biglang natahimik ang buong bahay. Tanging electric fan at tunog lang ng mga ibon sa labas ang maririnig.
Nasa sala ako habang nagsi-cellphone nang makita kong bumaba si Ate Caroline galing kwarto. Nakasando lang siya at maikling short. Simple lang naman pero ewan ko ba? Parang lalo siyang gumaganda habang tumatagal. Anong ulam natin? Tanong niya. Kaya kong magluto ate, gusto mo ba? Talaga? Oo naman, hindi kaya ako pabigat dito sa amin. Natawa siya. Sige nga, tingnan natin. Habang nagluluto ako ng sisig at inihaw na liempo sa likod bahay, nakaupo lang siya malapit sa akin habang nagkakape. Minsan nagkakatinginan kami, minsan nagtatawanan. At sa bawat oras na magkasama kami, lalo akong nagiging komportable sa kanya. Pagsapit ng gabi, nauwi kami sa pag-iinuman. Tigi-isang bote lang sana ng Red Horse pero nasundan pa. Marunong ka palang uminom? Biro niya habang hawak ang bote. Konti lang. Konti? Pangatlong bote mo na yan ah. Mas malakas ka nga ate. Natawa siya ng mahina. Tahimik ang paligid ng mga oras na yon at malamig ang hangin. At habang magkatapat kami sa terrace, pakiramdam ko parang kaming dalawa lang ang tao sa mundo. Alam mo ate? Sabi ko habang nakatingin sa kanya. Ang gaan mong kausap. Talaga ba? Oo, bihira akong marinig yan ah. Bakit? Kasi madalas ang sinasabi nila, seryoso daw ako. Totoo naman yun. Madalas ka naman talagang seryoso. Parang walang pakialam sa paligid. Aba, nagtawanan kami. Hanggang sa maya-maya, napunta sa mas personal ang usapan. Hindi ka na ba mag-aasawa ulit? Tanong ko. Napatingin siya sa akin. Bakit mo naman biglang natanong yan? Wala lang, curious lang. Uminom muna siya ng alak bago sumagot. Ewan ko. Bakit naman? Nasaktan na rin kasi ako noon, Chris. At natatakot na yata akong magmahal. Maganda ka. Siguradong maraming nandilikaw sa'yo. Napailing siya. Hindi naman lahat ang nandilikaw seryoso. At alam mo naman kung anong habol lamang ng iba. Pero kung akong mandilikaw sa'yo, seseryosohin kita. Bigla siyang natawa. Lasing ka na ba? Hindi ah. Totoo? Totoo. Saglit siyang natahimik habang nakatingin lang sa akin. At doon ko napansin lalo yung ganda niya sa ilalim ng ilaw. Yung buhok niyang bahagyang magulo, yung mapungay niyang mga mata, at yung simpleng santo niyang lalong nagpapakita sa natural niyang ganda. Hindi ko tuloy maiwasang mapatitig. Bakit ka nakatingin? Natatawa niyang tanong. Wala. Sinungaling. Napakamot ako sa batok ko. Sa totoo lang. Ano? Torpe talaga ako eh. Tumaas ang kilay niya. Ha? Hindi ako marunong manligaw. Talaga lang ha? Oo. Kahit 21 na ako. Wala pa talaga akong experience. Natawa siya pero hindi naman nangaasar. Para bang naaaliw lang sa akin. Hindi halata. Akala kasi ng iba babaero ako. Bakit naman wala pa? Napabuntong hininga ko. Hindi ko nga alam eh. Nahihiya kasi ako lagi. At ngayon? Ngayon, mas kinakabahan ako habang kaharap ka. Hindi ko lang pinapahalata pero grabe na kaya yung tibok ng puso ko. At tingnan mo nga tong kamay ko, malamig na malamig na. So bakit ka naman kinakabahan sa akin? Diretso akong tumingin sa kanya. Kasi nga gusto kita. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas ng loob ng mga oras na iyon. Siguro dahil na rin sa epekto ng alak. O baka matagal ko na talagang gustong sabihin yung lahat sa kanya. Caroline. Pwede ba akong umamin? Tahimik lang siyang nakatingin sa akin. Matagal na talaga kitang gusto eh. Hindi siya agad nagsalita. Naririnig ko lang yung hangin at ang mahina naming paghinga. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko.
Dagdag ko. Kasi alam ko namang mas matanda ka sa akin. Alam kong baka mali. Pero sa tuwing kasama naman kita, parang ayoko nang matapos. Bahagya siyang napayo ko. Chris, sorry kung biglaan. Maya-maya mahina siyang napangiti. Ang kulit mo kasi eh. Natawa na ako ng bahagya. Pero bago pa ako makapagsalita ulit, nagulat ako nang maramdaman kong hinawakan niya ang kamay ko. At doon ako lalong kinabahan. Hindi ka naman pangit eh. Mahina niyang sabi. Mabait ka. Maganda nga yung katawan mo eh. At gwapo ka. Talaga? Oo naman. Tapos wala. Natawa kami pareho. Pero hindi na nawala yung titigan namin. Unti-unting lumiit ang distansya naming dalawa. Hanggang sa hindi ko na rin napigilan ang sarili ko. Maraan kong hinawakan ng kamay niya habang nakatingin sa mga mata niya. Caroline? Pwede ba kitang yakapin? Sandali siyang natigilan. Pero maya-maya, bigla siyang tumango. At doon ko siya dahan-dahang niyakap. Mahigpit at mainit. At sobrang gaan sa pakiramdam, para bang biglang tumigil ang mundo ko nung mga oras na iyon. Parang wala kaming masabi. Magkayakap lang kami habang malamig ang hangin sa paligid. Hanggang sa marahan siyang napatingin sa akin. At sa unang pagkakataon, kusa siyang ngumiti ng para lamang sa akin. Baka naman sa susunod mong request, pwede mo naman na akong halikan. Namula ako sa sinabi niya. Natawa siya sa itsura ko. Pwede nga ba? Alam mo Chris, huwag mo akong hahamunin. Ilang taon na rin akong mag-isa. Single mom, walang lalaki sa buhay. At kung katuwaan lang naman, aba, pwede kitang pagbigyan. Biglang kumabog ng malakas ang dibdib ko, Miss Love. Tulog ka ba? Napangiti siya. Basta wag dito sa labas. Doon na lang tayo sa loob niyo. Anya, sabay hilas sa kamay ko. Siguro, dahil sa kalasingan, nauwi nga kami sa kwarto ni Caroline. At doon, naglapat yung labi naming dalawa. Swerte mo ha. Swerte ko? Oo. Matapos akong nabuntis, ikaw pa lang ang susunod na lalaki sa buhay ko. Swerte nga ako. Sobra, sabi ko. At doon nagsimula ang gabing tuluyan nang nagpalapit sa aming dalawa. At hindi ko yon makakalimutan. Sa kusina, sa banyo, kung saan-saan. Sinulit namin ang bawat sandali. Hanggat di umuwi sila mama, sinulit namin ang lahat. Kinabukasan, parang pareho kaming ilang ni Ate Caroline. Hindi dahil nagsisisi kami, kundi dahil pareho naming iniisip kung paano haharapin ang isa't isa matapos ang nangyari nung gabi. Maaga akong nagising noon, pero hindi ako agad lumabas ng kwarto. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Habang nakahiga ako, paulit-ulit bumabalik sa isip ko yung yakap namin kagabi, yung labi niya at yung nangyari. Yung paraan ng pagtingin niya sa akin, yung ngiti niya bago kami maghiwalay para matulog. Napapabuntong hininga ko. Patay. Bulong ko sa sarili ko. Mukhang hulog na yata ako. Maya-maya, narinig kong may kumatok sa pinto. Chris? Si Caroline. Bigla tuloy akong kinabahan. Ano yun? Gising ka na? Oo. Paglabas ko ng kwarto, nadatan ko siyang may hawak na 2 tasa ng kape. Naka-oversized t-shirt lang siya at nakatali ang buhok. Simple lang naman pero grabe. Lalo yata siyang gumaganda sa paningin ko. Kape tayo. Sabi niya habang inaabot ang tasa. Salamat. Pareho kaming tahimik habang nasa terrace. Halatang pareho kaming conscious sa isa't isa. Hanggang sa siya rin ang unang nagsalita. Siya nga pala. About kagabi. Napakamot agad ako sa ulo. Sorry ate kung naging makulit ako ah. Bigla siyang natawa. Bakit ba parang ikaw pa yung nahihiya? Kasi, huwag ka magkalala.
Hindi naman ako nagalit eh. Napatingin ako sa kanya. Totoo ba? Oo naman. Bakit naman ako magagalit? Pareho naman natin gusto, hindi ba? Bagya akong nakahinga ng maluwag. Maya-maya, napailing siya habang nakangiti. Oh, paano ba yan? Paano? May experience ka na. Natawa ko kaagad. Oo nga eh. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Bakit? Kasi sabi mo kahapon, torpe ka, hindi ba? Torpe naman talaga. Talaga lang ha? Parang hindi naman. Napailing siya habang umiinom ng kape. At doon, naramdaman kong hindi awkward ang lahat. Sa halip, parang lalo nga kaming naging komportable sa isa't isa. Mas madalas na kaming magkatabi, mas marami ng asaran, at mas madalas na rin kaming magtitigan ng hindi na agad umiiwas. Habang tumatagal ang araw, mas lalo kong gustong makasama si Caroline. At pakiramdam ko, ganun din siya sa akin. Pagsapit ng hapon, nagyaya akong lumabas. Ate, gusto mo bang gumala tayo? Magmotor tayo. Napatingin siya sa akin. Ngayon? Oo, ipapakita ko sa iyo yung magagandang lugar dito. Hapon na. Ayos lang yun, safe naman dito eh. Nag-isip muna siya bago ngumiti. Okay, sige. Hindi ko napigilang mapangiti rin. Ilang minuto lang, nakahanda ng motor ko habang si Ate Caroline naman ay nagsusuot ng jacket. Pagsampay niya sa likod ko, bahagya akong natigilan nang maramdaman kong yumakap siya sa bewang ko. Ready? Tanong ko. Okay, ready. At umandar na nga kami. Tahimik ang kalsada. Napakalamig ng hangin. Paminsan-minsan, mas umihigpit ang kapit niya sa akin tuwing may lubak o matarik na daan. At sa bawat pagyakap niya, mas lalo kong kinikilig. Ang ganda dito. Sabi niya habang nakatingin sa paligid. Maganda nga, pero mas maganda ka. Ayan ka na naman. Natawa lang ako. Matapos ang halos 20 minutong biyahe, huminto kami sa isang mataas na lugar na tanaw ang mga ilaw sa malalayong bahay. Tahimik at malamig ang hangin at halos walang tao. Wow, mahina niyang sabi habang bumababa ng motor. Told you. Lumapit siya sa gilid habang pinagmamasdan ng paligid. Ano bang meron dito? Bakit parang secret place mo? Wala. Dito talaga ako madalas tumatambay pag gusto ko mapag-isa. Tumabi ako sa kanya at ilang segundo kaming tahimik na nakatingin lang sa tanawin. Hanggang sa napansin kong nanginginig siya ng bahagya dahil sa lamig. Giniginaw ka? Konti. Agad kong inalis ang jacket ko at nilagay sa balikat niya. Patong-patong na yung jacket mo ah. Oo nga eh, pero salamat. You're welcome. Pagtingin niya sa akin, ilang segundo ulit kaming nagtitigan. At doon na naman bumilis ang tibok ng puso ko. Oh, bakit ka ganyan makatingin? Natatawa niyang tanong. Wala. Sinungaling. Kasi ang hirap mong hindi titigan. Napailing siya pero halatang kinikilig. Chris. Alam mo bang bolero ka? Natawa ko. Ako? Hindi ka nga torpe. Pero grabe naman ang pagkabolero mo. Sino bang babaeng hindi mai-inlove sa mga ginagawa mo? Di kung ganoon, inlove ka sa akin? Depende. Anya, sabay tawa. Pero sumasama ka naman sa akin, di ba? Hindi siya nakasagot agad. Sa halip, ngumiti lang siya habang umiiwas ng tingin. At sa hindi ko mapigilang pagkakataon, marahan kong hinawakan ng kamay niya. Hindi naman niya inalis. Mas lalo tuloy lumakas ang loob ko. Caroline, ano na naman? Pwede ba kita ulit yakapin? Bagya siyang napailing habang natatawa. Makulit ka talaga. Pero maya-maya, kusa rin siyang lumapit sa akin. At doon ko siya muling niyakap. Mas mahigpit
At mas matagal. Tahimik lang kami habang magkadikit. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit malamig ang paligid. At habang nakatingin siya sa akin, parang unti-unting nawawala lahat ng pag-aalinlangan naming dalawa. Hanggang sa marahan niyang hinawakan ng pisngi ko. Caroline, bulong ko. Parang ayoko nang matapos ang bakasyon mo. Habang papalubog ang araw, nilatag namin ang banig at naghanda ng pagkain na dala namin. Pagkatapos noon, hindi ko alam kung bakit muli kaming nauwi sa isang mainit na sandali. Habang naririnig ko ang ingay ng hangin at mga ibon, sumasabay rin ang ingay na nanggagaling sa labi ni Caroline. At kasabay noon ang pagbanggit niya sa pangalan ko. Mabilis lumipas, Miss Love, ang bakasyon sa probinsya. Parang kailan lang nung dumating sina Ate Caroline sa bahay namin. Ngayon huling gabi na nila. Bukas ng umaga, babalik na rin sila ng Maynila. At simula pa lang ng paggising ko, mabigat na talagang pakiramdam ko. Habang nag-aalmusal kami, napansin kong tahimik din si Caroline. Paminsan-minsan, nahuhuli ko siyang nakatulala lang. Uy, bakit parang ang lungkot yung dalawa? Biro ni Mama. Baka kasi mamimiss ako ni ate. Sagot ko kaagad. Ay wow, natatawang sabi naman ni Caroline. Totoo naman ah. Feeling ka talaga. Nagtawanan sila Mama habang ako naman napapangiti lang habang nakatingin sa kanya. Pero sa totoo lang, mamimiss ko talaga siya. Sobra. Buong maghapon, sinulit namin yung natitirang oras. Tinulungan ko na rin silang mag-ayos ng mga gamit at mga iuuwing pasalubong. Minsan, palihim kaming nagkakatitigan ni Caroline habang abala sila Mama sa kwentuhan. Parang pareho naming iniiwasang isipin na matatapos na ang bakasyon. Pagsapit ng gabi, maaga nang natulog sina Mama at si Tita Loisa dahil maagang araw silang aalis kinabukasan. Ako naman, lumabas muna sa terrace. Tahimik ang paligid at habang nakaupo ako roon, maya-maya lang ay narinig kong bumukas ang pinto. Si Caroline. May dala-dala siyang kape. Alam kong di ka pa matutulog, sabi niya habang inaabot sa akin yung isa. Napangiti ako. Kilalang kilala mo na talaga ako ah. Siyempre feeling close. Close naman talaga tayo ah. Napailing siya habang natatawa. Umupo siya sa tabi ko at tulad ng mga nakaraang gabi, tahimik muna kaming nagmasid sa madilim na paligid. Pero iba yung pakiramdam nung gabing yon. Mabigat. Parang parehong ayaw magsalita tungkol sa pag-alis nila. Hanggang sa ako na lang ang unang bumasag ng katahimikan. Bukas, aalis na kayo. Oo nga eh. Mamimiss kita. Mamimiss din kita. Ewan ko pero para bang biglang gumaan ang dibdib ko nung marinig ko yun. Totoo ba? Oo naman. Napangiti ako habang nakasandal sa upuan. Akala ko kasi pagbalik mo sa Maynila, kakalimutan mo na ako eh. Bakit naman? Bamalay ko. Bahagya siyang natawa bago tumingin sa malayo. Alam mo, Chris, matagal na rin akong hindi naging masaya ng ganito. Napatingin ako dito. Talaga? Oo. Simula kasi nung naging single mom ako, puro trabaho na lang. Puro responsibilidad. Tapos ngayon, napangiti siya habang tumingin sa akin. Bigla kang dumating. Naging masaya ako. Hindi ko napigilang mapangiti. Di ako palang dahilan. Oo, ang kulit mo. Natahimik sandali hanggang sa huminga ako ng malalim bago nagsalita. Caroline? Pagbalik ko ng Maynila, pwede ba kitang puntahan sa inyo? Bahagya siyang natigilan. Ha? After naman ng bakasyon ko dito, babalik din naman ako ng Maynila. Tapos, di pupuntahan na lang kita sa inyo. Hindi siya agad nakasagot. Parang pinag-iisipan niya. Kasi, ayoko namang matapos na lang basta-basta kung anong meron sa atin. Napayuko siya habang nakangiti. Chris, hindi ako nagbibiro. Gusto talaga kitang puntahan. Tapos lagi ka nang pupunta sa bahay. Kung papayagan mo, bakit naman hindi?
Napapailing siya habang natatawa. Maya-maya tumingin siya sa akin. Alam mo ba, nung una akala ko simpleng bakasyon lang to. Hindi ko inaasahan na magiging espesyal. Ganun talaga. Espesyal kasi ako eh. Mayabang, gwapo pa. Natawa na siya ng tuluyan. At siguro iyon yung isa sa mga paborito kong tunog na tawa na narinig ko sa kanya. Basta, sabi ko habang nakatingin sa kanya, kahit bumalik ka na ng Maynila, hindi kita kakalimutan. Tingnan natin. Totoo nga. Paano kung may makilala kang mas bata, mas maganda? Napataas agad ang kilay ko. Ano ba? Malay mo lang naman. Wala na akong hahanapin pa. Talaga lang ha? Oo naman. Sa'yo lang ako no. Kontento ako sa'yo. Tahimik siyang umiti bago sumandal ng bahagya sa balikat ko. At doon ko naramdaman yung kakaibang saya. Simple lang pero totoo. Hindi ko alam kung anong mangyayari pagbalik namin sa normal naming buhay. Hindi ko alam kung magiging madali pa lahat. Pero isang bagay ang sigurado ko. Hindi ko pagsisisihan yung bakasyong yun. Dahil doon ko nakilala yung babaeng hindi ko inaasahang magpapabilis ng tibok ng puso ko. At bago kami matulog ng gabing yun, nagkausap pa kami ng matagal tungkol sa trabaho niya, sa pag-aaral ko at sa anak niya, sa mga plano namin pagbalik sa Maynila. Kinabukasan, maaga silang umalis. Habang papaalis ang sasakyan nila, sumilip si Caroline sa bintana at ngumiti sa akin. Tatandaan ko yung sinabi mo ah. Napakamot ako sa ulo. Saan dun? Tanong ko din. Yung pupuntahan mo ko. Napangiti ako habang tumatango. Huwag mong kakalimutan yon. Oo naman. At habang papalayo ang sasakyan nila, alam kong hindi doon natapos ang kwento naming dalawa. Dahil minsan, may mga taong dumarating sa buhay mo nang hindi mo inaasahan. At kahit maikling panahon lamang, nag-iiwan sila ng bagay na habang buhay mong dadalhin. Sa ngayon, papatapos na ang aking bakasyon dito sa aming probinsya at excited na ako, Miss Love, na bumalik sa Maynila at makitang muli si Caroline. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay at karanasan, ang 2 linggong bakasyon na hinding-hindi ko makakalimutan. Thank you so much, Miss Love, sa pag-ere po ng aking kwento. Dear Miss Love, nais ko lang pong i-share sa inyong channel ang isa sa hindi ko malilimutang karanasan sa buhay ko. Ito ay ang tungkol sa pagitan namin ni Ninang Sel. Ako si Roger, 18 taong gulang pa lamang. Nakatira sa probinsya ng Pangasinan. Pero ngayong papasok na ako sa kolehiyo, kailangan kong umalis at dito sa bayan ni Ninang Maricel mag-aral. Malapit lang kasi sila sa university na papasukan ko. Sa totoo lang, malaking ginhawa sa akin na inalok niya akong tumira sa bahay niya. Mahirap ang buhay. At kung sa boarding house pa ako titira, malaking gastos din yun. Kaya naman ang sabihin niyang, dito ka na lang Roger. At least may makakasama rin ako dito. Hindi na ako nagdalawang isip. Dahil pinayagan naman ako ni nanay, plus bibigyan niya ako ng allowance ko sa pagtulong-tulong ko sa kanya sa bahay, ay pumayag ako. Ilang linggo pa naman bago ang pasukan, kaya siguradong makakaipon pa ako. Buntis si Ninang Sel ngayon. 35 na siya. At sa unang pagkakataon, ngayon pa lamang siya magdadalang tao. Pero ang masakit, iniwan siya ng lalaking inaasahan niyang makakasama niya habang buhay. Nalaman ko to kay mama, bago pa ako pumunta roon. Kaya nga raw ayos lang na doon ako tumira para may katuwang to kahit papaano. Pagdating ko sa bahay niya, hindi ko maiwasang mapatitig. Parang hindi nagbago si Ninang mula nung huling kita ko sa kanya. Noong bininyagan daw ako, 17 taong gulang pa lang siya noon. Bata pa rin.
dahil maaga nga nabuntis ang nanay ko sa akin. Kaya nga madalas siyang biruin ng mga kamag-anak na mas bagay raw na ate ko siya kaysa ninang, dahil para lamang daw kaming magkapatid. Ngayon, makalipas ang 18 taon, nasa harap ko siya. Maganda pa rin at maputi. Ang kaibahan lang, halata na ang maliit na umbok ng tiyan niya. Pero kahit buntis, hindi pa rin maikakaila ang alindog niya. Roger! Bungad niya nang makita niya akong bumababa ng tricycle. Dala ang mga gamit ko. Ang laki-laki mo ng bata ka. Binata ka na talaga. Excited na sabi niya. Napangiti ako. Siyempre naman, Ninang. Elementary pa lang yata ako nung huli nating pagkikita eh. Nilapitan niya ako at niyakap. Medyo natigilan ako dahil dama ko ang lambot ng katawan niya, pero pinigilan kong bigyan ng ibang kahulugan. Ninang ko siya at isa pa'y buntis siya. Nakakahiya naman dahil sa dumi ng iniisip ko. Halika na sa loob, yaya niya. May inihanda akong kwarto para sa'yo. Habang inaakyat ko ang gamit ko, naririnig ko siyang nagkukwento sa sala. Dati, ako pang taga-alaga sa'yo kapag dinadala ka dito ng nanay mo. Ngayon, ikaw nang tutulong sa akin. Hindi ka naman mahihirapan. Kailangan ko lang talaga ng mga kasama at mga tagabuhat ng mabibigat. Anya. Ngumiti ako habang inaayos ang gamit ko sa maliit na kwartong katabi lang ng sa kanya. Oo nga ho, Ninang eh. Parang ang bilis talaga ng panahon. Pagtingin ko sa kanya mula sa pintuan, nakita kong nakaupo siya at hawak ang tiyan niya. May lungkot sa mga mata niya na agad niyang tinakpan ng ngiti nang mapansin niyang nakatingin ako sa kanya. Kumain ka na. Pagkatapos magpahinga ka muna ha? Anya pa. Pagkalipas ng ilang araw, mabilis akong nasanay na kasama siya. Ako ang taga-akyat ng tubig, tagabuhat ng pinamili. At madalas na rin akong sumama kapag nagpapa-check up siya. Isang umaga, habang sabay kami nag-aalmusal, nagbiro siya. Alam mo, Roger, kung may makakakita sa atin, baka isipin na ikaw ang ama ng anak ko. Kanina sa klinik, may nagtanong pa sa akin, ikaw daw bang asawa ko? Napangiti ako. Medyo nahiya pa. Mukha naman ho yata ang bagay tayo, Ninang eh. Hirit ko. Tumawa siya. Yung tawa niyang nakakahawa. Bagay talaga. Gwapo ka. Hindi ko nga akalain na lalaki ka ng ganyan. Hindi ka mukhang 18 sa edad mo ha? Ang matured mo nang tingnan. Ganun ho talaga siguro nang. Batak rin kasi ako sa trabaho eh. Madalas kasi akong sinasama ni tatay sa construction pinagtatrabahuhan niya. Kaya pala. Kaya pala ganyan kalaki ang katawan mo. Lalo ng braso mo. Para kang nag-gym. May mga oras na nagiging komportable kami ng sobra. Tulad na lang noong nakaraang gabi. Nanood kami ng TV sa may sala. Nakaduster lang siya noon at nakataas ang paa sa may sofa. Ako naman nakaupo sa may sahig. Nakasandal sa gilid. Roger? Tawag niya bigla. Bakit po nang? Salamat ha. Kasi kahit papaano may katuwang ako dito ngayon. Ang hirap pa namang mag-isa lalo na kung buntis. Napatingala ako sa kanya. Kita ko ang mga matang puno ng pasasalamat at may kung anong init na hindi ko maipaliwanag. Wala yun, Ninang. Dito lang ako. Tutulungan ko po kayo. Ngumiti siya at muling tumingin sa TV. Pero nahuli ko siyang sumusulya pa rin sa akin ng ilang beses. Isang gabi, habang inaayos ko yung gagamitin ko para sa school, bigla siyang lumapit para magpaalam. Roger, matutulog na ako ha? Huwag ka masyadong magpuyat. Opo, Ninang Sel. Ngumiti siya at sandaling tinapik ang balikat ko bago tumalikod. Pero sa pagkakalapat ng balat namin sa pagtapik niyang yun, para bang may kuryente kong naramdaman. At sa ilang segundo,
Bago siya pumasok ng kwarto, napansin kong tumigil siya sa may pintuan. Lumingon at tinitigan ako. Hindi matagal, pero sapat para magtanong ang isip ko kung bakit ganun ang tingin niya. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Habang naglilinis ako ng bakuran, paulit-ulit kong iniisip yung mga tingin niya. Inaanak ako at ninang ko siya. Pero bakit parang hindi ko maiwasan na makaramdam ng kakaiba? Habang nag-aalmusal kami, nakatali ang buhok niya at nakaduster lang siya. At kahit halata ang maliit pang tiyan, hindi ko maiwasang mapatingin sa kabuuan niya. Nangihinayang ako kung bakit iniwan siya nung lalaking yun. Kung sakali nga na makita ko yun, hindi ako magdadalawang isip na suntukin siya. Kahit kasi piliting minsan na tumawa ni Ninang Sel, hindi pa rin maiiwasan na makita ko ang lungkot sa mga mata niya. Hapon nung naglalaba ako ng mga damit ko sa likod ng bahay, dumating siya na may dalang mga basahan. Roger, pwede bang pasabay na rin to pagkatapos mo dyan? Nahihirapan akong yumuko hindi na ako makapag-brush. Opo nang, ako na hong bahala sa lahat. Nakatayo siya sa tabi ko habang nagkakaskas ako ng sabon. Napatigil ako nang mapansin kong nakatingin lang siya sa akin. Ang sipag mo talaga. Swerte ang magiging asawa mo kung sakali. Dahil ngayon pa lang, marunong ka na sa lahat ng gawaing bahay. Ngumiti ako. Kailangan sa buhay yun, Ninang. Tsaka, para makatulong din naman ako dito. Sayang naman kasi yung pagtira ko sa'yo kung di ako kikilos. Idagdag pa yung allowance na binibigay mo sa akin. Sabi ko na lang. Kung ganyan ka ba naman palagi, baka hindi na kita pauwiin sa inyo. Kukunin na kita at ako nang magpapaaral sa'yo. Sasabihin ko sa nanay mo. Anya pa. Pwede naman, Ninang. Biro ko din. Kinagabihan, habang nanonood kami ng TV, bigla siyang nagtanong. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba? Magdi-19 ka na, hindi ba? Opo, pero wala pa ho Hindi pa nga ako nagkaka-GF nang Ano? Bakit naman? Sa gwapo mong yan, matangkad, mabait pa. Napakamot ako ng ulo. Wala pang oras nang. Tsaka, baka wala pang seryosong matagpuan. At? Dugtong niya. At hindi ako marunong manligaw Natawa siya. Sa laki ng katawan mong yan, hindi ka marunong manligaw ha? Pero sa umpisa lang naman yan. Kapag naranasan mo ng manligaw, tuloy-tuloy na yan, hindi ka na mahihiya. Pero kung ako siguro kaedad mo lang, naku baka ako nang nanligaw sa'yo. Natawa ko. Ninang naman? Ano, totoo naman Tumawa rin siya, pero nakatitig sa akin. Sa loob-loob ko, para bang hindi na biro ang mga salita niya. Lumipas pa ang mga araw. Naging mas komportable kami sa isa't isa. Nandyan na ang mga biro. Minsan seryosong topic tungkol sa dati niyang kasintahan. Naiintindihan ko naman kung minsan ay nagiging madrama siya. Alam kong dala yon ang kanyang pagbubuntis. Isang gabi, habang busy ako, lumapit siya. Kumain ka na ba, Roger? Tanong niya. Opo, Nang. Papalapit siya ng papalapit. Hanggang sa halos magdikit na ang balikat namin. Naamoy ko ang bango niya. Nang iabot niya ang baso ng tubig, sumagi ang kamay niya sa kamay ko. Parang may dumaloy na kuryente sa buong katawan ko. Nagkatinginan kami. At wala ni isa sa aming dalawa ang agad umiwas. Mula noon, parang hindi na naging normal ang mga araw ko. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig habang nagluluto ako. Minsan naman, siya mismo ang nag-uumpisa ng mga biro na may halong mali siya. Alam mo, kung hindi lang talaga kita inaanak, lagi niyang pambungad, tapos tatawa na para bang wala lang sinabi. Pero sa bawat biro niyang yun, lalo akong natutukso. Isang gabing malakas ang ulan. Nagka-brown out. Nasa sala kami at may kandila sa mesa. Ako nakaupo sa may sahig. Siya naman sa may sofa
Hawak ang tiyan niya. Alam mo, kung hindi kita inaanak, baka iba ang kwento natin ngayon. Napatitig ako sa sinabi niya. Sa kanya, hindi naman siya tumatawa. Seryoso siya. Po? Bulong ko. Wala. Mabilis niyang putol sabay ngiti. Huwag mo lang pansinin yung mga sinasabi ko. Pero hindi ko yon nakakalimutan. Sa mga araw na magkasama kami, lalo akong naguguluhan. Hindi ko alam kung hormones lang ba dahil buntis siya o totoo talaga ang nararamdaman niyang tensyon sa pagitan naming dalawa. At ako, habang tumatagal, hindi ko na rin alam kung hanggang saan ko kayang pigilan ang sarili ko. Wala pa akong karanasan, oo, pero unti-unti na akong nakakaramdam ng kakaiba sa kanya. Kinaumagahan, galing kami sa palengke. Nakauwi kami ng medyo gabi na dahil sa inabutan kami ng ulan. Pagkatapos naming kumain, ako na ang nagligpit ng pinagkainan. Roger, sabi ni Ninang Sel mula sa sala. Dito ka muna ha, huwag ka na munang pumasok sa kwarto mo. Samahan mo muna ako saglit. Lumapit ako at naupo sa tabi niya sa sofa. Tahimik kami sa loob ng ilang minuto. Nakikinig lang sa buhos ng ulan sa labas. Alam mo, basag niya sa katahimikan. Minsan, naiinggit na ako sa mga babaeng may maaasahang asawa. Ako eto, wala, iniwan. Hindi naman ako masamang babae. Ilang taon din ako nagtrabaho sa abroad para sa pamilya ko. Hindi ko sukat akalain na kung kailan ako nabuntis, tsaka naman kami naghiwalay ni Maynard. Masakit isipin na lalaking walang amang anak ko. Anya na naiiyak na. Hindi naman ho kayo nag-iisa ninang eh. Sagot ko, nandito ako. Hindi ko kayo pababayaan. Tutulungan ko kayo sa lahat. Ngumiti siya, pero may luha na sa gilid ng mga mata niya. Bata ka pa, Roger. Hindi mo alam kung gaano kalaking ibig sabihin ng mga salitang yan. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin. Ramdam ko ang bigat ng ulo niya sa balikat ko. Ang init ng katawan niya at ang amoy ng buhok niya. Salamat, Roger. Bulong niya. Sana'y hindi ka magsawa. Dahil mukhang ganito yata ang buntis. Masyadong madrama. Hindi na ako nakasagot. Hinayaan ko lang siya. At sa sandaling yun, para bang wala na kaming pakialam kung sino kami sa isa't isa. Nilingon niya ako, diretso sa mata ko. Doon ko nakita ang damdamin niya. Hindi lang lungkot, kundi isang pagnanasaring matagal na niyang tinatago. At bago ko pa napigilan ang sarili ko, naglapat ang labi namin. Una banayad lang, parang nag-aalangan kung tama ba ang ginagawa namin. Pero nang hindi siya umiwas, mas lalong lumalim. Ramdam ko ang panginginig ng katawan niya, pero hindi niya ako tinulak. Sa halip, siya pa ang humigpit ang hawak sa kamay ko. Roger, bulong niya habang humihingal. Malito. Alam ko, Ninang. Sagot ko. Pero kahit ngayon, isang tabi muna natin lahat. Kung ganun, sige. Kakalimutan ko muna kung sino ka. Kung ano ako sa'yo. Pagbigyan mo muna ang pangangailangan ng buntis na tulad ko. At doon nangyari ang mas higit pa sa inaasahan. Maingat ako sa kanya. At dahil sa wala pa akong karanasan, siya ang gumabay. Isang gabi na hindi ko makakalimutan. Isang gabi na alam naming bawal. Matapos ang lahat, nakahiga siya sa tabi ko, hawak ang tiyan niya, at nakapikit. Tahimik at parang natatakot na magsalita. Ako naman, nakatitig lang sa kisame, at hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o magsisi. Roger, basag niya sa katahimikan. Wala kang nakita. Walang nangyari. Sa atin lang to. Ayokong may makaalam. Mahirap. Maraming magagalit. Tumango ako. Opo, sa atin lang.
Kinabukasan, ramdam kong parang walang nangyari. Maaga siyang gumising at nagluto ng almusal. Nakangiti pa rin na para bang normal ang lahat. Pero kakaiba ang aura niya. Roger, gising na. Kain na tayo. Masigla niyang tawag. Umupo ako. Pero hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Parang nahihiya ako. Natatakot na baka pinagsisisihan niya yung nangyari. Pero nang dumapo ang mga mata niya sa akin, may kakaiba kundi ngiting para lang sa akin. Kapag nagluluto siya, bigla niya akong tatawagin para magpatulong. Doon magtatagpo ang kamay namin at imbis na bitawan agad, nagtatagal yon. Kapag nanonood kami ng TV sa may sala, siya mismo ang maghihilig ng ulo niya sa balikat ko kahit wala namang dahilan. At sa tuwing nagkakatinginan kami, hindi na namin tinatago kung anong ibig sabihin nun. Minsan, kapag gabi at tahimik na, pupunta siya sa kwarto ko. Hindi na niya kailangang magsalita. Alam na namin kung ano ang hinahanap ng isa't isa. At habang tumatagal, lalo kaming nagiging malapit. Pero kasabay ng kasiyahan, ramdam ko rin ang takot. Roger, sabi niya minsan habang nakahiga sa tabi ko, baka malaman ng nanay mo, magagalit yun sa akin. Huwag na po natin munang isipin yun. Basta sa atin na lang muna to. Tumango siya, pero halata sa mga mata niya ang kaba. At kahit may takot, siya rin mismo ang muling humawak sa kamay ko at naglapit ng labi niya. Doon ko napagtanto, kahit anong mangyari, hindi na kami makakabalik sa dati dahil may puwang na sa puso namin ang isa't isa. Para hindi mahalata ng kapitbahay o mga kamag-anak, nagkukunwari kaming normal lang ang lahat. Kapag may dumadalaw, todo asikaso siya na parang walang kakaiba sa amin. Pero pag alis nila, pag kaming dalawa na lamang, iba na. May mga biro siyang hindi na pangkaraniwan, may mga sweet moments na para bang mag-asawa kami. Minsan sabay kaming naglalabas sa likod, at dahil basa ang damit niya, hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya. At nauhuli niya ako. Anong tinitingnan mo ha? Tanong niya nang nakangisi. Wala po. Mabilis kong sagot. Pero namumula ko. Wala raw. Sabay tawa niya na para bang nangaakit. Isang gabi, habang malakas na naman ang ulan, nagtabi kami sa may sala. Roger, mahinahon niyang bulong. Alam kong malito, pero ikaw ang nagparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa. Hinawakan ko ang kamay niya at hinila siya palapit. Hindi na siya umangal at muli may nangyari sa amin. Habang nakapikit siya, paulit-ulit niyang sinasabi, "Salamat Roger, salamat." Dumating ang isang linggo na nagpunta ang kapitbahay para manghiram ng gamit. Hindi ko alam kung sadyang malas lang talaga, pero sakto namang magkasama kami ni Ninang sa kusina noon. Nakayakap siya sa likod ko habang nag-aabot ng kutsara. Biglang pumasok yung kapitbahay. "Maricel, andyan ka ba?" Muntik nang malaglag ang hawak ko. Agad kami naghiwalay at nagkunwaring abala. Mabilis na inayos ni Ninang ang buhok at lumapit sa pinto. Oo, teka lang." Sagot niya at pilit pinapakalma ang boses. Nakangiti naman yung kapitbahay niya, pero para bang may iniisip. "Ayos ka lang ba? Parang namumula ka." "Ha? Wala. Mainit lang dito." Sagot ni Ninang Sel, sabay tumawa. Nang makaalis ang kapitbahay, pareho kaming napabuntong hininga. Simula noon, mas naging maingat kami. Pero sa tuwing magtatagpo ang mga mata namin, alam naming pareho ang iniisip. At sa bawat gabi, lalo naming hinahanap ang isa't isa. Ang tanong lang, hanggang kailan namin kayang itago ang lihim na ito? Hindi ko na maalala kung pang ilang gabi na kaming magkasama ni Ninang Sel ng palihim. Ang alam ko lang, hindi na iyon simpleng pagkakamali lang. Isa na itong relasyon na tinatago namin sa mundo. Ako ang naging katuwang niya sa lahat. Ako na ang nag-aalaga sa kanya.
Ako ang kumakausap sa baby niya na para bang ako ang ama nun. Madalas din siyang pumupunta sa kwarto ko kapag tahimik na. Minsan naman ako ang lalapit sa kanya. Kunwari may hihingin pero ang totoo, naghahanap lang kami ng pagkakataon. Dumating ang isang gabi na hindi ko makakalimutan. Malakas ang ulan at gaya ng nakasanayan, magkatabi kaming dalawa sa sala. Hawak niya ang tiyan niya habang nakahilig sa akin. Napatitig ako sa kanya. At nung mga sandaling yon, wala na kaming pakialam. Muli kaming naglapit. Mahigpit ang yakap at sabik. Pero biglang bumukas ang pinto. Maricel, doon na to sa may pintuan. Hawak ang payong at nakatitig sa amin na parang hindi makapaniwala. Ano to, Maricel? Nanginginig pang boses nito. Ano yung ginagawa ninyong dalawa? Baka mamaya may ibang makakita. Hindi makapagsalita si Ninang Sel. Naluluha siya na nakatingin sa atin niya. Ako naman, parang gusto ko nang lamunin ng lupa. Umayos kayong dalawa. Magpasalamat kayo ako ang nakakita. Dahil kung ibang tao, kahihiyan ang aabutin ninyo. Ikaw naman, Maricel. Hindi porket iniwan ka ni Maynard. Sa ibang lalaki mo ibabaling ang atensyon mo. Sige, okay lang ibaling mo sa iba. Pero yang si Roger, inaanak mo. Bata pa yan, anong alam niya? Ikaw ang nakakatanda, ikaw ang mag-isip. Kinabukasan, kinausap ako ni Ninang Sel. Tahimik kaming nakaupo sa may kusina. Roger, hindi na natin to pwedeng ipagpatuloy. Mahina niyang wika. Pero Ninang, wala nang pero. Mahal ko na siya. Pero yung mga mata niya, punong-puno ng luha at parang desidido na sa desisyon. Pagkalipas ng ilang araw, nalaman ko na lang na aalis muna siya at doon muna siya titira sa bahay ng ate niya. Kailangan daw niyang may makasama sa pagbubuntis. At ako, ano pa nga ba? Aalis ako. Kailangan kong tumuloy sa boarding house malapit sa school. Binigyan niya pa ako ng pera para lang may pangrenta. Roger, sabi niya bago siya umalis. Salamat sa lahat. Alam kong mali yung nangyari sa atin pero hindi ko makakalimutan ang lahat ng nangyari. Sana balang araw mapatawad mo ko kung ginamit kita. Luhaan akong tumango. Hindi ko rin ito makakalimutan, Ninang Sel. At doon ho nagtapos ang lahat. Dala ko pa rin hanggang ngayon yung lihim. Hindi ko nga alam kung tama bang magmahal sa maling tao o kung dapat ko bang isumpa yung nangyari. Pero ang alam ko lang, sa puso ko, si Ninang Maricel ang babaeng hindi ko kailanman makakalimutan. At habang sinusulat ko tong kwentong to, naaalala ko pa rin yung unang beses namin. At sa kasalukuyan, nanganak na si Ninang Sel. At plano nga ni nanay na bisitahin siya kasama ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko kapag nagkita kaming muli. Pero, tama ba na habulin ko siya? Tama ba na ipagpatuloy ko pa yung relasyon namin at pilitin na ibalik yung dating kami? O mas tamang, sundin ko na lang yung sinabi niyang, kalimutan na lahat at ibaling ko na lamang sa iba ang atensyon ko. Dahil bata pa ako. Ako po si Roger at ito po ang aking secret confession.